For today's vlog ay ipotting ko itong aking elephant ear at same time ay i-propagate ko din itong mga naiwan niya guys. Ito kasi pwede pa ito cut kasi through cutting ng propagation ito guys ng elephant ear. Yan. Pag nakuha ko na itong baby na tumubo, hindi ko nakuha na ng video nung naputol siya guys kasi kusa siya naputol doon sa pinaka mother plant, yung pinaka puno talaga niya. So ito na yung tumubo nung naputol sa pinaka mother plant niya. Ito siya, ito yung first baby niya at saka mayroong maliit dito. Ayan. Kaya i-separate ko na siya guys, ilagay ko siya sa malaking pot kasi ang elephant ear kasi ay lalaki siya. Mataas, basta malaki siya guys. At para naman tumubo din itong baby na maliit dito para lahat ng mapunta sa kanya pag nakuha ko na ito. At saka sana mayroon pang tutubo dito pag ikat ko ito. Ayan guys, so dito ko siya ilipat sa malaking pot. Ito luma lang na pot guys. Ayan. Pwede na yan sa kanya. So guys, mag-start na ako.
We would rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. All you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting and we never look back. Here we go.